Punta namin si Junel. Di pa nadadalaw. Umpisa nang na-confine nung last week, Friday night. Dalaw kami, dalaw. Kasama ang tropang malulupit. Yeah. Yan, nahirapan kami maghanap ng information dito. Ayan o. Saudi German Hospital. Sama si Chris at si Lawrence. Dalawin namin si kaibigang Junel. Kumustahin? Yun o. Ang haba pala nito. Ayan o. Grabe. Ayan o, building 8 eh. Sakay kami ng elevator. Na ano kami, na abnoy. Naghahanap kami ng hagdanan dito. Entrance. Talaga ako, bro. Kaway-kaway naman. Yan. Lawrence, saka si Chris. Yeah. Junel! Pagaling ka na. Ayan. Parang tayong nasa... Para tayong papasok ng eroplano nito ah. Ayan oh. Gantong style ah. Dito kami sa ICU oh. Nakalak man po. Nakalak. May lalabas yun. Alas 3 pa daw ang ano, visiting hour. 3 to 4. 1 hour lang. Ayan oh. Gihintay kami si Chris. Naantok na. Si Lauren. Yung mga Arabo din nandun naghihintay oh. Last 3 pa, 3 o'clock visiting hours. Ano na, anong oras na ba? Oh, 3:25 2:25, konting minuto na lang. Makikita na namin si friend Junel. No. Okay. Itag mo sa akin yan, ha? Oo. Yun no, ready na kami. Natanggap na ng, ayun, may tali ko pala yan. Yan. Yan yung aking medical aid. Mr. Lawrence. Ayan o. Ayan. Pasok na. Yan din ang medical aid ni Lawrence, Sir Chris. Wow! Pasok na kami sa aming bibisitahin. Junel, see you. Ayan, dito na kami sa ICU kay Junel. Hindi pa nakapunta sa screen natin. Ayan o. Prepare ako ng So ayun, dito na kami kay ano, Junel. Okay na siya. Hintay na lang mag ayan o. Kinausap na yung doktor. Nagano nang nag-isa. Kailan naman po, ano? Hintay na lang ma-discharge sa ICU. Ayan. Nag-aalala kami sa'yo, ano? Sabi, ano kaya nangyari rin? Wala kaming balita eh. Nagkanamatay na tayo ng gawa po. Katrabaho mo. Hindi ako makapag-trabaho ng ayos. Grabe. Kamayat si Junel, payat na. Ano ba daw yung naging cause talaga? Ba't na ano ka? Sabi, baba daw yung potassium mo. Oo. Kung hindi ako na ano, Wala na. Talaga nahirapan ka namin yan. 0.9. Biruin mo. Potassium na pala yung problema mo. Sakit-sakit lang ng tuhod. Akala mo ano lang, sa tuhod lang na Ano? ano. Sa akin nilinis, kung nabutan ka pa ng alas 12, nasirang dinil ka na. Disto na check. Ha? Disto. Gusto? Ando na. Oo. Ako na sa kwarto. Yan yung mga aparatos dito sa ICU ni Junel. Oh. Kasi yung kapalit ko. Wala. Pagod ako ng Kung punta. makapagtrabaho ng ayos, kalukuhan. Pang umaga na to. Pangumay. One day lang. Oh, Bukas. Bukas, pasok ako hanggang alas 12 ngayon. Pang gabi na si James. supervisor. Oo. Bahala na tayo. Sana magkano.
Magta-thumbnail tayo. Yeah. Saan? Ayan o, namayat si Junel. Okay na siya. Hintay na lang i-discharge sa ICU, dalhin sa ward. Doon pa lang pala sa ano, sa hindi na nung pumasok kami nakala-size. Wala na, hindi na akong trabaho. Suka ako. Ito pala yung diagnosis niya. Ayan o. Ayan. AB7 hypokalemia. Nag-start din sa pang. Kasi down kasi mababa yung ano, potassium, kaya smackdown siya. Okay. Makain. Ayun ang BP pala yun o. 118/76. Normal na yan. Pag umaga ka na rin, boy. Ikaw. Wala, hindi na mapangawala kasi si Dennis Wala. ako. Kasi, Kinuha yung mga Pilipino. Pati yung mga Mga Pilipino kinuha niya. Kailan ako ngayon? Kailan ako ngayon? Gaya lang siya kasi may sa chip. Nag-meeting kami puro. Ano lang. Night shift. legit, Oo, pagkatapos ng buong meeting, ito ang meeting pa ulit. siya din eh. Oo. Sa grupo niya. Yung Mars. Kaya ito, di papayag yan. Kaya lang yun. Kaya gusto ko na mag-step ako ng ano, continuous. Ay, kumain sa ano, si Junig. Na-miss ka na ng mga tao doon eh. Yung ano, yung nagano na ng bros. Na-miss ka na ng bros ano doon ni Munir. Munir ba yun? Wala si Mayor. So ayan. Alis na kami, Nel. Pagaling ka ha? Para makalabas ka na. May duty ka pa pagbalik. Ay, hindi na. Never. So, ano? Tama. Sige. Yung KB, mga KB mo, pag nasa work ka. Oh, pagka ano na. Pag nasa ward ka na, pwede na yun doon. Sige. Alright, ayun. Uwi na kami. Kasama na si Lawrence. Tapos na kami magbisita kay Junel. Ano? Yan. Dalawa na kami. Magkadalaw na. Oh! Bakit dalawa? Patay tayo dyan. Grabing lawak ng ano oh. Saudi German Hospital. Ayun, oh. Building na yan oh, hanggang dito pahaba. Grabe. Ayan oh. Mayroon siyang bridge. Ayan oh. Papunta doon sa kabilang building. Nandyan si Junel sa building na yan. Entrance ng building 8 sa ICU. Nandyan oh. Nandito rin kami, naghihintay ng aming sasakyan service. Si Farbish. Shout out kay Farbish. Yun na. Ando na. Bumaba ako dito sa Jarir. Magtitingin ako ng laptop. Sila Lawrence at Chris mauna na. Ayan o. Babalikan nila ako nung service namin. Ito yung Jarir bookstore. Dito yung mga computers, laptops, lahat ng mga gadgets at mga school supplies nandito. Jarir bookstore.